Hayon, umusta po kayong lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Muli po tayong nagbabalik sa panibagong reaction video. Dito sa video na ito mga kababayan, pag-uusapan pa rin po natin itong uh, PCSO na to. No, Paano na lang po kaya kung hindi nabuksan itong si Sen. Rapitol po yung usapin na yan? No, kaliwat kanan po talaga ang mga nananalo eh. Tapos po eh... Pasadahan po natin ng mabilisan. No? Marami po ang uh, sumasang ayon dito kay uh, Uh, Surigao del Norte, First District uh, Representative H. Barbers, no? Robert H. Barbers, kaugnay dito sa ano, kaugnay dito sa panawagan na mag na itong si ano, itong si Mer Robles. Sana naman itong ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, ha? Uh, hindi po sana siya magtingang kawali sa mga ganitong klasing panawagan. Kasi uh, samut na po yung aligasyon Diyan sa PCSO, meron ng uh, mga aligasyon na di umano ha, Ang uh, PCSO na ang namimili ng mga mananalo dyan sa loto na yan Tapos po, papasadahan po natin ng mabilisan itong mga punto de vista Nitong si Ka-Eric na kung saan talagang uh, tostado po Itong si uh, Mel Robles, sa mga punto de vista na uh, ilinatag Nitong host ng uh, kas laban kasama ang bayan, no? Tama po lahat ang mga tinura dito ni ano, nitong si Ka Eric na yung mga ang numero unong biktima po dito. Ang numero numero pong biktima rito ay eh yung mga kababayan nating mahihirap na isang kahig, isang tuka. Ah, naglalaan sila ng uh, budget para makataya dito sa loto na to. Tapos malaman-laman natin na di umano, Mismong o ang pumipiloy kung sino ang mananalo dyan sa P na loto na yan. At ang matindi pa po dito, ito po ang nakakabilib dito eh. ah Marami po ang nakapansin na kung saan yung mga nananalo dito sa loto na to, eh, puro taga Bulacan. Na alam po ng karamihan na taga ron itong si Mel Robles at taga ron ang kanyang uh, uh, talent. <laughs> ang kanyang alaga nitong si Thinking Pinoy. Ang pinagtataka natin, ba't kaya tahimik si TV ngayon? Bakit kaya hindi kaya ipagtanggol ni TV ngayon itong si, ano, si Mer Robles? Ha? Hindi po mga kababayan. no? Kasi pagka lumilitaw, ngay lumilitaw po ngayon siya sa social media, halos masoka ang ating mga kababayan sa pagmumukha nitong si DH ng mga DH. Self-proclaimed DH ng mga DH, thinking Pinoy grabe naman po talaga no kung yung mga alegasyon na ang uh, di umano ang mga pumipili sa mga manan, manan, mananalo diyan sa loto eh sila na po mismo ang pumipili ano po kaya yung uh, mga chance na yung uh, mga alaga ng amo diyan sa PCSO hindi po sila ang mapili Yeah, <laughs> ganun lang naman po yun eh. Ito po ang statement na si Senator Rapitol po, kaugnay dito. Senator Rapitol has accused the Philippine Charity Swift Tech Office, PCSO, of playing favorites and allegedly picking the winners of its multi-million pesos lotto prizes. Yan na nga ba sinasabi natin mga kababayan? No? Ma ma malaki pagka kasi ano, itong si Senator Rapitol po, malawak po ang intelligence yan. Ma marami pong koneksyon yan sa, ano, sa ating pamahalaan. Kaya pagka mayroong nakarating sa kanya, na ganyang klasing mga aligasyon sa mga ahensya ng pamahalaan, sigurado po tayo hindi po ba... Ang tagal na po sa programa sa radyo niyan eh. Hindi naman po basta-basta magbibitaw yan ng salita kung uh, hindi po yan nababakapan ng mga nagsumbong at naglatag ng ebidensya sa kanya bago niya i-anunsyo yan sa media. <laughs> Yun po ang uh, sigurado natin pagdating dito kay uh, Senator Rapitol po. Na ano nga yan mga kababayan, di ba? Na bring up yung issue na yan. Na majority, di umano sa mga nanalalo dyan sa ano, dyan sa loto na yan. Eh, may konektado dito kay Mel Robles. Ha? Hindi po siguro sila na Meron pa ng anim na taon. Masyado naman kasi kayong garapal. No? Kayo dyan sa PCS. O oh, masyado kayong garapal. No? Inaaraw-araw nyo na yung panalo eh. Ah, siguro po ganito, ganito ang naiisip natin dito, no? Siguro ang nangyari dito para hindi magsalita, para everybody happy, kailangan everyday may nananalo. Kasi once na itong si Boy hindi na pagbigyan, aba ah, siya ang kumanta. Kailangan lahat sila mapan mapanalo para everybody happy, di ba? Kaya kaya doon sa doon sa lumutang diyan sa hearing sa Senado na kung saan uh, karamihan dito sa mga nananalo dito sa loto na to ay eh, nanggagaling diyan sa Bulacan na lugar ni Merlo Robles eh yun pa lang po red flag na yun eh. Napakatinding red flag na po yun mga kababayan. No? At saka kahit sabihin pa ganito yan eh kasi ang excuse ng uh, PCSO, ang dahilan po nila, ang sinasabi nila, kaya daw po maraming nananalo ngayong mga panahon na to, eh, sobrang dami daw po tumataya. ang dahilan, kaya daw napakaraming nananalo ngayon sa araw-araw, kasi po, napakarami daw tumataya. Diba? Ganyan po tayo pinagmumukhang, uh, ganyan, ganyan po tayo, uh, lokohin ng mga tao na yan. Ang tingin po nila sa mga uh, sa mga nanonood uh, dito sa mga development na to, eh kung anong sabihin nitong mga tao na to, eh maniniwala tayo. Mga kababayan, alala nyo po ba yung uh, uh, halos umabot ng isang bilyon? Ah, uh, ay, uh, umabot nga ata ng isang bilyon yung loto nung panahon ni Tatay Digong. Napanood nyo po, po ba sa news noon yung mga loto outlet eh ang haba ng pila? Huwag nyo naman pong sabihin sa akin na noong panahon ni Tatay Digong halos ay umabot ng isang milyon ang uh, jackpot dyan sa loto na yan. Pagkahaba-haba ng pila dyan sa mga loto outlet. Bakit hindi ganun-ganun na lamang napapanalunan noong panahon ni Tatay Digong? Sige nga. Anong espesyal na mahika o uh, tricks ang ginagamit nyo Ah, kayo dyan na ah, nasa PCSO ngayon na ginagawa nyo na hindi ginagawa noong panahon ng mga nagdaang administrasyon. Ngayon, nyarin lamang na sinabi nyo na tumaas ang sales, napakaraming tumataya, napakaraming napapanalo. Siguro, pwede rin natin silipin ah, sa record nitong uh, PCSO kung tumaas din yung binibigay na tulong sa pamahalaan nitong uh, PCSO na to. Kasi pangalan pala po, Philippine Charity. Oh. Charity. Ibig sabihin, pagka dumobli ang sales nyo, dodobli din dapat ang makukuhang pakinabang ng gobyerno dyan sa loto na yan. Ah. Kaso po mga kababayan, meron po tayong narinig na ang paghingi daw po ngayon na ngatulong tulong dyan sa PS PCSO. Oh. Di umano, e eh, pahirapan na. Pa paano ba yan? Akala ko bang dumobli yung sales nyo. Ah, merong mga aligasyon ngayon na di umano, ah, hindi kagaya ng mga nagdang administrasyon, kahit nung panahon pa ni Panot, napakabilis daw lumapit dyan sa PCSO na yan, ngayon daw po mga kababayan, eh pahirapan. Oh. Kaya kailangan po mga kababayan na ah, tumalima etong administrasyon ni Marcos Jr. At etong ah, itong kung hindi man, hindi man sisibakin nitong si Marcos Jr., itong si Mel Robles, dapat, uh, sino ba? umbutsman uh, ombudsman? O umbudsman, dapat suspindihin nyo itong si Mel Robles. Ah, ito po ang sabi sa report ng balita, pinagbibitiw ni Surgao del Norte, 1st District Rep. Uh, Robert R. Ace Barbers. Sa pwesto, si Philippine Charity Sweepstakes Office PCSO General Manager Mel Robles. Sa gitna ng uh, kaduda-duda, umanong mga pagkapanalo sa loto sa bansa. Ayun na nga ba sinasabi natin? Merrobles, kung uh, merong pang kahit katiting nahiya ah, uh, na natitira uh, o dangal na natitira sa iyong pagkatao, wag mo nang hintayin ang uh, 60 days or 90 days preventive suspension sa iyo ng ombudsman. mag ka na dahil itong aamo mo, Ah, uh, kung sino man yung amo mo, eh hindi ka naman tatanggalin diyan. Ay, ah, hindi tatanggalin po ba siya? Kung tatanggalin tong tao na to, eh ano papalakpakan natin siya. Kahit ngayon lang, 'di ba? Papalakpakan natin tong amo niya Pagka tinanggal siya. Pero sa tingin po natin, malabo pa sa sabaw ng pusit. Kasi Di ba nga, ba ba bago ka daw makapasok ngayon sa administrasyon, tatanungin ka muna kung makakapag-deliver ka. At uh, siguro, uh safe to say na itong si Mel Robles ay eh nakakapag-deliver. Ano yung ibig sabihin ng deliver? Nakakapag-deliver ng uh, ng uh, ng progress. Nakakapag-deliver ng ano? Ng mga targets. Eh, yeah, lang 'yan eh. Uh, gan ganun naman po eh. Yun daw po ang, ang tatanong na muna sa'yo bago bago pa kung uh, uh, competent ka sa posisyon na papasukan mo. Ang tatanungin muna, makakapag-deliver ba 'yan? Di ba? Yung kasi si Mayor Robles, sa tingin po natin, marami nang na-deliver 'yan. <laughs> ano na deliver niya? Yung mga programa sa PCSO, kagaya ng Iloto, e birthday panalo. Si Nakapag-deliver siya. Ang tanong, kanino niya din-deliver? Siyempre, sa taong bayan. <laughs> Mel Robles, kung ako sa'yo, kung meron ka pa natitirang konting delikadesa, ah, si, Rana, si Rana po yung karir niyan, sa totoo lang. Bago pa pumasok sa administrasyon ni Marcos Jr., eh... Ma meron na pong kinasangkot mga ano yan, mga gusot ika nga. Ito po, basahin ko sa inyo. Mel Robles. Graph cases. Ah, case. Ayan po mga kababayan, no? Oh. Nung nandun po siya sa ano, sa LRTA. <laughs> Nung nandun po siya sa LRTA, ito po mga kababayan, ha? Ah. Ito, hindi natin gawagawa ito. Eh, ilagay natin dyan, PH update, para lahat makakita, hindi lang ikaw, baka sabihin nila. Ayan oh ayan, oh. ayan po mga kababayan, ang sabi po dito, ayan o, oh. baka, oh, ayan oh. Sandigan orders, arrest of ex LRTA XX over 400 million janitorial deal. Ayan po mga kababayan. Kaya nga kung makasuhan siya ng uh, graft and corruption o graft charges, graft cases siya si Mel Robles, hindi na po bago sa kanya. Ito po, the Sandigang Bayan 5 Division as order the arrest of former right Light Rail Transit Authority LRTA 3 Administrator Mel Robles and 10 other former officials for a graft case over an alleged anomalous implementation of 400 million maintenance and janitorial contract. Ha? Ibig sabihin, ay, ano na yan? Kung baga, uh, na siya dati. Yung lang yun lang <laughs> Ano ba? Ano ba gusto nyo marinig kay PH Update? Yun lang, nakasuha siya dati, tapos. O ngayon naman po mga kababayan, dumaku po tayo dito kay ano, kay Ka-Erik. Ano ba yan? No, ayun po tayo kay Ka-Erik. Pakinggan natin yung mga sasabihin niya, yung mga punto de vista niya dito sa issue na ito. Ito na po. Ang una dito mga kababayan, ako personally ma'am brother Franco, mga kababayan, hindi po ako pabor sa sugal. Ang loto, ang... Kahit tayo po dito sa PH Update, eh hindi rin po tayo pabor sa sugal, no? Marami po muna nagpapa endorso sa atin na sugal, uh, mga betting app eh hindi po tayo hindi po tayo uh, uh, pumapayag no. Kasi mahirap yang sugal. Pagka pinasok yan, uh, pambili mo na lang pagkain, isusugal mo. Uh, ang PCS ay ooperate so eh. yan at kumukuha ng pera sa mga mahihirap sa pamamagitan ng sugal. Actually, yan ang uh, legal version ng wetting o ng pasugal. Hindi naman yan sumusugal ang mga sila Henry C., mga Gokongwe, Sinalo Sutan, hindi yan mga bilyonaryo dyan ang kinukuha na ng pera niyan. Ang kinukuha na ng pera niyan ang ordinaryong mamamayan. But Correct. Nonetheless, Correct. nonetheless, tinignan ko yung mga balita, parang lumalabas, na nagkakaroon ng pagdududa sa integridad ng mga nananalo. Therefore, may question of integrity of process kung paano nakukuha ang mga winning numbers na ito. At... Yan po yung ano eh, yan po talaga eh, yung uh... Yung tiwala ngayon ng mga mananaya dito sa PCSO na to, dyan sa loto-loto na yan, eh wala na po. Ah, mga kababayan, huwag po kayong tumaya. Pagka tumaya po kayo, nakikita nyo ng ganyan na mga merong uh, aligasyon na pinipi, mismong PCSO na yung pumipili dyan sa mga nananalo. Aligasyon na hindi natin sinasabi. Eh, meron na rin po kayong tama. <laughs> eh, diba? Ganito lang yan eh. Ala alam nyo na nalinoloko kayo, eh tataya pa rin ba kayo? Meron na mga aligasyon na yung mga nananalo, eh di umano, eh, pinipi ang PCSO na ang pumipili, tapos nataya pa kayo. O ano tawag sa inyo nun? Di ba? Prices na umabot pala sa total in a month period lang, mga 1.7 billion pesos. Ang nakapagtataka na parang pandaraya, fokus fokus ng ginamit na term ni Sen. Rafi Tulfo, ay halos mga taga-Bulacan ang nananalo. At alam Ayun. ng lahat na si Mel Robles ay nanggaling sa Bulacan. Pangalawa, Malinaw na yun na, nga. na hindi niya tinanggi. Isa pa yon yung taga, majority ng mga nananalo, taga Bulacan. Napakalaki po nung, napakalaking uh, ano nun, question, ni nga. Na no, ang sa 640 million, million na, na napakalaki, kalahating billion may get, ay uh, malapit sa kanya, wala siyang outright denial. Ano po ang oh. meat of the matter dito? Kalahating billion na nanalo, eh, konektado dito kay Mel Robles. Di pa po ba kayo nagtataka nun? <laughs> <laughs> oh, Merong nanalo na uh, di umano ay eh, kalaha, eh, may kalahating bilyon ang nunan tapos di, di umano malapit dito kay Mayor Robles. Di pa rin po ba kayo nagtataka ano? dito. Pinagka Anong anong gagawin niyo lahat sa pera na 'yan, no? Ano, ilagay ko nga yung ano ko dito, yung uh, BTC address ko baka maanoan tayo diyan, tayo. <laughs> ano mga kababayan, lagay po ba natin yung ating BTC address dito? Ah, ilagay po natin. Ha, yung wallet address natin, lagay natin dito. O sige, ang mga lagay Ang na. Mahihirap. Po natin. <laughs> dinaraya pa at uh, niloloko sa mga premium Lorraine. At ang kal ang kalukuhan dito ay parang insider ang operasyon na ito. Ayon. 'Yun ang tumbok ng investigation point. Sa harap ng capital po nila, Coco Pimentel, Senator Pimentel, sapagkat oh. may tatlong bagay na gusto silang dapat dito ipaliwanag. Ito ba oh. ay planado? Ito ba ay okay. isang sindikato na operation? political blogger na magaling mag-research na sinasabi niya na itong si Mel Robles ay dapat magpaliwanag kung bakit lumalabas na isa siya sa mga black operators. Pag sinabing black operators, dirty operations yan. Naku po, yan na nga ba sinasabi natin? Di ba? Yung uh, black operators, black ops, mga dir dirty, dirty something yung ginagawa ng mga... Kasama yan. dyan ang fundraising. At Naku sino po. po. ang naglagay sa kanya dyan? It's no less than the president na nag sa kanya. Ang tanong ngayon, kung ganito oh. kalawak ang iskandalo ng seemingly parang sindikato na operasyon, pandaraya oh. at pangongobra sa pundo na bilyon-bilyon sa PCSO at kasabot ang pamunuan nito, kaninong uh, motivation and compass ito nanggagaling? gagaling. <laughs> Ma'am Lorelei? Kaninong nga ba nanggagaling yang ano yan, yung motivation ng mga uh, sa mga galaw diyan sa ano, diyan sa PCSO? Di ba? Sino ba naglagay kay ano diyan kay uh, Meyer Robles, no? Si Marcos Jr. Tapos may mga aligasyon ng uh, mga nananalo ay eh, pinipili daw ng mismong PCSO. Sino po kaya ang dito? Sino po ba ang uh, nag-donate sa campaign na uh, nag-donate noong kampanya kay Marcos Jr ng uh, nasa 30 million pesos para sa confederation. Ito na po ba yung bawi? Grabe naman. Ah, hindi lang triple, hindi lang dumoble. Ibang klase kayo. Kakapal din um, talaga. All of these fantastic wins, Ako back, to, hiyan back hiyan to back to back to back. Almost every week there's a winner. It oh. really just points to one thing. There's widespread plunder. Kasi nung ka pa naririnig yan, all these fantastic ano eh, you what are the odds, no? Every week, naalala ko nun, umaabot pa ng buwan, di ba? Umaabot ng buwan, tapos on top of that, only in one place, only in Bulacan, there's a, there's a, this, or, this, uh, ah... Uh, yun na nga, yun na nga, Mamba, doy. Yun na nga yung uh, pinaka talagang uh, hindi mapatom ng ating, ano, no? Ng ating understanding. Yung, uh, <laughs> no, bakit puro taga Bulacan ang mga nananalo dyan? Ah, wala na bang ano, wala na bang ibang lugar sa ating bansa but majority ng mga nananalo taga Bulacan. Klase. Inordinate amount of winners, number of winners oh. in just one place what are the odds for something like that? And as I said, What's I'm, are the I'm odds? evidence based, no. I'm a, let's go by by science, no. Can and then, then prove yourself. So Um, I think in times like this, no, we're very for whatever criticisms we may have against Senate or whatever. No, I'm grateful that there are senators like uh, Senator Tulfo and Senator Coco Pimentel that are speaking for the people. Kasi, correct, Yan ang abas siya sabi natin mga kababayan. Kahit ano pang ginawa niya mga yan uh, sa mga nakaraang panahon, pero ngayon meron silang ginagong matino. Eh, supportahan at saluduan natin. <laughs> Wag po, wag po natin gayahin itong mga itong mga bulag na taga suporta nitong administrasyon na pagka sinabi yon tahulan niyo yan kahit na may ginagawang matino tahulan niyo pa rin yan hindi po tayo ganoon yun ang kagandahan sa mga vlogger dito sa ano YouTube no Hindi po sila pwedeng diktahan kung anong gagawin nilang content. Kagaya sa atin, kung gusto nating umalis at magpahinga ng isang linggo o tatlong araw, wala po makakapag-ano sa atin. Walang makakapilit sa atin na, oy, kailangan mong i yan, kailangan mong gawin ng video yan. Ayun po naman po yung pinakaayaw natin. No, pinakaayaw po natin yun. Yung sasabihin ako kung anong gagawin ko sa mga content ko, ayaw ko po yan. Yung, uh, eh, oy topic mo nga ito, topic mo nga yan. ano ba, tita, hindi ito topic? Ba't nyo ako inuutosan? Ba't alam niyo pa sa akin kung walang gusto ko yung topic? Uh, mukhang walang kahihiyan itong mga ito. No? Walang kahihiyan. Ayan, nandito na naman tayo talaga. Dito talaga tayo aabot ng aabot parate. Walang hmm. kapasidad na hiya at saka walang prinsipyo. And walang prinsipyo. That makes me really heart sick. Sige, sige. I would like to add sa napaka-skandaluso at ala-sindikato na operation ngayon ng PCS. Sin, uh, uh, ano, uh, napaka uh, skandaloso at ala sindikato. Yun, di <laughs> matindi. Di ba? Ala sindikato. <laughs> so, the way the Senate presented some related evidence to that claim na sinindikato na orit ng operasyon ng PCS. Like uh, ka Eric Mamlorin, obviously, nakita naman po natin yung paggawa pa lang, pag-amin pa lang na edited po ang aming ipinakita ngayon. Tinanggap mo sarili mo ayun po ay pagpapakita na niloloko nyo po ang taong bayan. Correct. Niloloko nyo Yun pa lang, doon pa lang sa punto na sinabi mo na edited yung larawan na yan, bagkos hindi naman talaga edited yan, talaga tinapal lang yung larawan na yan, dyan sa ano na yan. Wala pong larawan yun, blanco po yung nakaganyan lang si madam, oh. Pati si madam <laughs> nag-viral tuloy. Oh. Pati si Madam nag-viral. Ngayon sikat na sikat na siya. Pakapaka baka pagkabibilian sa ano sa mga ano sa mga mall-mall gaganyanin pa siya. <laughs> diba? kasi bawat taong tumataya diyan ay may mga pangarap. Nangangarap 'yan na magkaroon ng uh, syempre pagpapala rin. Correct. Pero paano po yung bigla niyong pakikitaan ng ganyan? Ay nako, buong ahensya po ang inyong sinisira. Na matagal na Correct. Yung kukunting pera, eh, kasi may mga nakasama din ako, mga kaibigan ko, mm. na, pero sugal nga yan, yung kunting uh, manage kasi yun, eh, pati pambili ng bigas, mm. pero meron talaga nakalaan sa bawat, especially dyan sa laylayan, na may nakalaan talaga silang pera, pantaya sa loto. Mm, yun po yun, meron po talagang ganun. Yung ibibili na lang nila ng pagkain, nagbabaka sakali sila na manalo sa loto, yun po talaga ang problema dito. At yun ang uh, uh doon tayo doon sa mga kababayan natin na... Kasi hindi naman lahat merong uh, ano, merong internet o oh, yung mga nasa kalsada, yung mga nagtutulak ng kariton, hindi naman po nila na, wala po silang access sa mga ganitong klasing impormasyon. Nakagaya ng nagagawa nyo ngayon na natututunan nyo yung mga bagay na to yung po, yung mga ibang kababayan natin na hindi pa rin po nakakaalam na pinagloloko ko na tayo nitong PCSO na ito. Mapahanggang ngayon, tumataya sila na umaasa na kahit papano, balang araw, sana machambahan nila itong jackpot na to na hindi naman po talaga mangyayari kahit na anong mangyari. Alam niyo yun? Na, ay, ay, ay yung aligasyon, no? Na sila na mismo ang pumipili kung sinong mananalo. Gano'ng kakapalang mu mukha nito mga tao na to. Ganong kahalaga sa kanila tapos ganito ang gagawin natin. Yung ano about that editing no. I saw also allegations that even yung editing na yan kasi sinasabi ni uh, Mel Robles that uh, if there's anything that he should be apologizing for it's the poor editing. Ay, gosh. Yes. Parang you yes. don't you know I don't even know where I should be more insulted that they think we are that stupid. Correct, no? ma'am. Kasi okay. what it seems like is that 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 figure itself no yung winner supposedly That whole figure uh, was was edited in. There are reports that are like that, no? Yeah. And nakita mo, it's really... Uh, edited ang picture, hindi maipaliwanan kung bakit bulakan ang pattern ng winners, at hindi niya dininay na konektado sa kanya ang mahigit kalahating bilyon na nanalo, dalawang nananalo ng no, mahigit kalahating bilyon at ang tinuturo malalapit lahat sa kanya. Wala siyang outright and categorical explanation about dito. Kaya ano po ang dapat dito? Ang dapat dito... Hindi po niya nasagot yun noong ibinato sa kanya na merong, merong mga malapit sa kanya ang nananalo sa loto, taga-Bulacan yung mga nananalo, hindi po niya inano yun, hindi niya po dinipapun. Ipa-suspend ito ni Pangulong Bumbong Marcos Jr., si Mel Robles, at magpumasok na rin ang ombudsman para mag dito sa kanya. At kung may delikadesa siya, siya na mag-voluntary tender ng kanyang uh, suspension ng kanyang sarili mula sa investigation na ito at lumalabas ma'am, pumahabang nag-uusap tayo, na marami ngayon ang nanonood at naniniwala na matagal na nilang ginagawa yan ng grupong ito. Ng ang mula ang mula ito. ng pag-upo. Mula pag-upo. Yes. Mga uh, two years na daw ito, ma'am, kung saan nagkakaroon ng sabwatan at upang lukuhin ang milyon-milyon na mamamayan, nakawin ang pundo sa gobyerno at mapupunta sa private benefit ng mga tao pamamaraan pasok sa programa ng gobyerno na pasugal pero hindi na pupunta sa gobyerno na benepisyo at taong bayan. So plunder talaga ito. We call on the Ombudsman also to do parallel moto proprio investigation in effect. Ayun na nga ba sinasabi natin para dito sa ano, dito sa uh, tag dito. Dito sa Ombudsman. Eh ano inyo na po? Trabauhin niyo na to no. Maawa po kayo sa ating mga kababayan. Ah, kailangan po talagang matanggal na yan si Merle Robles dyan sa PCSO. No, kailangan na po matanggal yan. Siguro pagka natanggal yan, yung mga alaga niyan, mag yan dito sa Pilip. Eh hindi, marami, pala, marami na pala sila na ipon. Mayaman nga pala, kalimutan natin. No, H hindi, na uwi, mayaman na yun. Mayaman na. No, baka sa limang lifetime niya, ah, kunyari, nabuhay siya dito sa edad na to, ah, namatay siya ng uh, uh, 60, kahit sampung beses siya na nang magpabalik-balik ng uh, uh, buhay niya na yon hindi niya na mauubos yung mga pera niya. Ganon po katindi. Sampung lifetime, hindi pa rin mauubos yung mga naipon nila. No? Grabe. Ang titindi nyo. No? Ang titindi nyo. Iba klase kayo. Maraming salamat po mga kababayan. Huwag po natin pahintulutan itong mga to. To God be the glory. Mahalin po natin ang bansang Pilipinas. O, ano lang, i-voice out nyo po yung mga gusto niyo sabihin sa inyong mga wall. Share nyo po itong ating video no, para mas marami mga panood. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayong lahat.